Hey guys, what's up? Kyra Bell here and welcome back to my YouTube channel. So for this video guys, magbibigay tayo ng 5 tips na dapat nyong gawin bilang newbie and syempre sa mga pre-to-play player. Huwag nyong kakalimutan to guys and ito yung ating topic for today. So tara guys, let's go! So ayun guys, bago natin simulan tong video na to, nais ko lang sabihin sa inyo na certified streamer na tayo ng Night Crows. So pwede nyo ako i-support guys by giving me a seed. So type nyo lang dito is Cairo, then lalabas na yung streamer natin dito. And yung code natin guys is Cairo hashtag 1088. So, andito na tayo guys sa may game ng Nightcrows and ang gamit ko nga pala ay PC. So, sa mga nagtatanong is pwede din siya sa may mobile. And yes, same lang po sila ng mobile and PC. So, ibig sabihin, pag ginamit nyo sa may mobile is pwede nyo rin gamitin sa may PC and vice versa. So, ito yung unang tip ko sa inyo guys bilang newbie and kung gusto nyong magpa-level ng mas mabilis. So, medyo basic lang to and kailangan naman talaga siya. So, unang-unang tip guys is kailangan nyo tapusin ang main quest. So, kailangan mag-main quest lang kayo. Mag-quest lang kayo ng mag-quest and bonus na yon guys pag may kaparty kayo. So pag may party kayo, mas mapapabilis yung main quest nyo. Kasi for example, ito. Yung main quest natin, kailangan natin pumatay ng 120 monster. So pag may party kayo na dalawa or lima, yung kill nila is maa-add sa kill natin. So mas mapapabilis yung ating pagtapos sa may main quest. So pinaka basic lang naman yun. And sa mga nahihirapan nga pala, for example, cleric ka, meron kasi ditong mga boss fight na kung saan solo nyong papatayin yung monster. So, pag nahihirapan kayo, ang kailangan nyo lang gawin is, it's either bumili kayo sa may gold shop. Mahalaga to guys sa free to play. So, kailangan yung bilin lahat ng naan dito. And, ayun nga, actual sinabi ko, kapag nasa may boss fight na kayo at hindi nyo kaya, namamatay kayo. So, bilhin nyo lang to guys, yung armor enhancement. Ayan, pwede nyo siyang bilhin. Pati yung weapon enhancement. So, i-enhance e nyo lang yung weapon nyo, tsaka armor nyo. Unang-una, para kumunat kayo. And pangalawa, syempre, para mabilis yung makil yung boss monster na yun. So, yung tip number 2 naman natin, guys. Syempre, don pa rin sa may quest. Punta lang tayo dito. So, mahalaga to, guys, sa may quest. Then, daily quest. So, kailangan natin to tapusin araw-araw. Ang reset nga pala nito is 4 a.m. And meron lang tayong 30 per day. So, kailangan natin, guys, tapusin tong 30 na to araw-araw. Although, maliit lang yung experience niya. Kung mapansin nyo dito is 0.41. Pero, ang mahalaga dito guys, yung reward niyang dalawa. So, ang unang reward, ito yung contribution points. So, magagamit nyo to guys, automatic na to ma add kapag natapos natin tong daily quest. So, dito siya ma add Click lang natin tong I na to. So, ang rank natin is grade 5, bronze. 1 to 400 points ang kailangan natin. So, iyan yung na-accumulate natin na points. So, 12 times na natin tong ginawa. Kaya, ito yung ma receive natin. 2% experience, then PBE damage reduction. So, ang mahalaga dito guys is makapag-grind tayo ng daily quest para umabot tayo sa grade ng gold 1. So, sa gold 1 naman, ang makuha natin is experience gain 10%, PBE damage reduction 13%. Then, ayan, marami pa tayong buffs na makukuha sa mga monster. Lalakas yung damage natin, hihina yung bawas nila sa atin. So, mahalaga to everyday. Kailangan matapos natin. And, hindi lang yon Pwede pa tayong magpapalit dito yung contribution coin. So, sa contribution coin naman, guys, is pwede tayong bumili ng skill tsaka materials. Punta lang tayo sa town. Punta tayo dito. Then, hanapin natin yung contribution coin. So, pwede tayong makakuha ng mga skill book, mga materials. eto mahalaga din to yung frozen and yung mga enhancement scroll. So, madali lang siyang tapusin guys. Same rule pa rin. Pag may party kayo, mas mabilis yung kill ng mobs. So, yung tip number 3 natin guys, about sa may AFK leveling. So, kung mag AFK kayo, mas recommended ko na yung monster is 1 one, one hit or 2 hit. Or at least 3 hit, pwede na yon So, wag kayo mag AFK na ahead yung level ng monster sa inyo. Kasi mataas yung defense nun. So, pag mas mataas yung defense ng monster is, mas mataas yung evasion nila. So, for example, ito, hit natin. So, kadalasan ng tira natin dito is miss. Ayan, tignan natin. Kung mapansin nyo, yun, may miss tayo. Ayan, puro miss na tayo. Bihira lang tayong tumama. So, hindi siya effective kung magpapalevel ka o kaya naman is mag-FK farming ka. Kasi yun nga, puro ka miss. Tignan nyo guys, isang monster kung gano'ng katagal natin tong patayin. So, hindi siya worth it na tambayan or EFK. So, ang suggest ko, punta tayo sa may mga low-level na monster. Punta lang tayo dito sa may map. Then, word, hanap tayo dito ng mga monster na kaya natin i- One hit or two hit. So, for sure naman, kaya natin i-one hit yung mga level 7 na to or level 12 or at least two hit. So, ang mahalaga dito, kung mag-FK dito, is kunin nyo lang yung mga materials na kailangan. And mahalaga to sa pre to play So, kung pre to play ka, kailangan na kailangan mo to. For example, opening pa lang kasi ng game, so in demand yung mga pang crafting materials, kailangan mo ng quartz mineral. And pwede din to guys sa level 17 yung mga iron ore and pwede din tayo magbenta ng purple. So pag nakapag farm tayo dito and susunod yung gagawin, pwede natin siya ibenta sa may exchange. So, sa exchange, kailangan is level 35 kayo para makapag-register kayo sa may exchange. So, yun, sa mga kailangan ng diamond dyan, lalo na kung wala tayong pang top up and kailangan natin ng diamond. So, I think this is the time para mag-sale kasi yun nga, mahal yung mga bilhin dito. So, for example, ayan, iron ore, 2 pieces, tradable. Pwede natin itong makuha kasi binenta natin to ng 10 diamond per piece. Ayan, claim lang natin. So, meron na tayo ng 19 diamond and 9 diamond. So, may tax siya na around 5%. So, ito, sell na natin. Yung pinaka lowest nito is 8.5. Pero, benta natin ng 10 kahit lowest niya is 8.5. Kasi, minimum is 10 diamond So, yan. Yeah. Register lang natin. And kung competitive ka and kung gusto mo may pagsabayan sa mga whales, hindi to advisable sa'yo kasi, yun. Unang-una, kailangan natin ng crafting materials para makapag-craft ng mga weapon natin. Sa mga free-to-play lang to na newbie na gusto magka-diamond and gusto bumili sa cash shop. For example, ito. Marami tayong makukuha dito gamit ang diamond. So, pwede tayong bumili dito. And pwede din tayo mag-activate ng mga pass dito. Punta lang tayo dito. Ayan. Mount Summon Pass, pwede natin to i-activate. So, nakakalaga lang to ng 2,000 diamond. Ayan, weapon. So, kayo na bahala kung anong gusto nyong i-activate na mount. And pwede nyo rin i-save yung diamond nyo para magamit natin pagtagal. Ayan, shoutout kay Garyu. So, guildmate natin yung dumaan. Ayan, shoutout sa inyo. And shoutout nga pala sa... DRGNPH. So, shout out sa atin lahat. So, yung tip number 4 ko guys is kailangan natin tapusin ang everyday dungeon natin. So, yung everyday dungeon is isa siya sa mahalagang aspect ng games. Kasi dito natin mapaparm yung mga token ng night crows and hindi lang yun. Kailangan kasi to guys, for example, itong Morion and itong Asian Papyrus. So, kailangan kasi yan, guys, para i natin yung pang-change job natin. So, sa pangalawang second job natin. So, spearman ako and kailangan ko maging impaler. So, yan, guys, pakita natin kung ano yung use ng morion. So, ito yung mahalaga to, guys, sa crafting. Then, dalawa, yan. Di tayo makakapag second job and third job. So, click natin tong crop na to. So, kailangan natin ng 50 morion and higher seal of advancement. So, dito naman is 300 more yon So, kailangan talaga natin magbabad guys dito sa may dungeon. And mahalagang mahalaga to. So, make sure na do your dungeon every day one hour. And kung may extra time pa kayo guys is pwede nyo rin itong tapusin yung temple. So, 8 hours to. And ito, isa pa to sa mahalaga yung sa Kona Ruins. So, hindi lang experience yung nabibigay niya. Pwede din tayo makakuha ng weapon proficiency boost. So, additional to, makakapag-boost to ng stats natin. So, pakita natin dito sa may menu. Then, WP or weapon proficiency. So, kada kill natin ng mobs doon is nadadagdagan yung experience and magle-level tong spear natin, yung weapon. So, for example, yan, level 2 na tayo. Meron tayo HP regen 3. Then, pag nag-level 3 tayo, melee damage 1, madadagdagan tayo ng damage. Max HP 100. So, mahalaga lahat dyan. And, siyempre, pag tumataas yung level is, ayan, max rate 3%, PVP accuracy, status effect, ayan, mga percentage na. So, make sure everyday tapusin nyo yon para makuha natin to and ma-max level natin tong weapon natin. So, kung mapansin nyo guys, meron din ditong skill. So, pag nag-second job tayo is pwede tayong mag-add ng effect sa skill natin. So, for example, ayan, increase bonus damage by 20%, decrease cooldown, or increase skill accuracy by 3. So, mahalagang mahalaga tong weapon proficiency. So, wag yung kakalimutan to everyday. So, yun lang naman, dungeon, then everyday, then special, ayan, wag niyo rin kalimutan to. 10 hours to per day, ang reset niya is 4 a.m. din. So, makakuha tayo dito guys ng Seal of Advancement. And meron tong mga boss na pwedeng mag-drop din ng mga item. Siguro, uh, pwede nyo itong patayin around level 43, 44, 45 para hindi tayo masyadong miss sa boss na yon And, AOE yung skill nyo. And, pwede nyo pagtulungan ng mga guildmates nyo yun. So, pwede tayo makakuha ng mga equipment, mga skill books, and mga accessories. Ayan. And pwede din tayo makakuha ng mga token, sale advancement. So, yung tip number 5 naman natin, guys, ito na yung special tip ko sa inyo is simply enjoy the game. So, mas mahalaga, guys, is nag enjoy kayo habang naglalaro kayo. So, sino ba naman hindi gusto yon So, naglalaro ka na, kumikita ka pa, then nag enjoy ka pa. So, vice versa, pwede ka rin gumastos dito kung spender ka or whales. Siguro, after a year, mababawi naman yon pero yun nga, yung pinakamahalaga is nag enjoy ka. Then meron kayong mga ka-guild, mga ka-party. And syempre, wag mo na rin kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. Para ako naman din maging happy. <laughs> so, yun lang guys for this video. I hope may natutunan kayo. And kung meron kayong extra tip, pwede kayong mag-comment sa may comment section below. And once again, this is Night Kraus and I'm Kyrobel kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please do like and subscribe and click notification bell para lagi ka updated sa mga free to play and play to earn NFT and syempre mga video katulad nito. And always remember guys, happy farming and peace out.